Nako, palagot. Pwede na kumukulit eh. Nasanay ko sa sunod. Thank you sa patamsak. Sorry, nawala ka ganina, manggod. Sisi. Ewan ko sis, kanina kasi nawala yung signal. Signal sis eh. Binigyan kita ng jacket sis. Yan. Wait lang. Sis. Ewan ko kung naano yun eh. Saglit lang guys ha, saglit lang. Kasi kanina nawala yung ano. Take 3 at gahanap kasi ako ng ano guys eh. Saglit. Sorry kung loading kaayo. Ay, grabe magbenta ng lata. Sis, mag-comment ka nga kung okay na yung ano ko. Okay na ba to? Hindi na naman ako makapagbigay ng jacket. Uy, nag-live na gugugar. Nagyay lagi ko. Okay na ba guys? Paki-comment naman kung okay na yung ano. Okay na yung signal ko. Nawawala kasi kanina eh. Ninja ni Cargavi on hi. Hello. Pasensya na sa ano guys ha. Pasensya na sa nawawala ako kasi nawawala yung signal ko. Signal. Nawawala yung signal. Wait. Ha? Sis Maricar, mega. Harang, tiu. Sis, alam mo nawala yung ano ko kanina. O yan, nakakabigay na ako ng jacket. Yehey! Alam nyo bang, nagagalit si Bana ngayon kasi nagpa-plancha siya tapos ako nagngangak-ngak dito. Maingay ba yung aircon guys? Kasi patayin ko pag ano. Kahusay manimuday. Uy! Ninja ni Kat Ferrer. Hey! Wait. Wait lang jud guys, ha. Tagaan ta kaog jacket. Yan. Nawala jud ang signal kanina. Sorry kay guys. So,
Maricar ana. So pila ka oras gibuhat ang kilay. So ano lang naman siya? 18 minutes. Charot. Tapos ang akong kuan, di man ta ko diri man wala man koy signal. Wala signal dito sa Pikas. Wait. Lang guys ha. Ninja ni Cargabion, tamsa ko. Salamat. Salamat kaayo. Maraming salamat, sir. Wait lang ha. Okay naman, Day. Okay na signal mo, sis. Okay. Thank you so much. Salamat. Maraming salamat. Yan, magwawala-wala talaga siya, guys. Ay. Magwawala-wala dyan ang signal ba? Kay... Okay na signal mo, sis. Thank you sa lahat ng dumating. Hindi, wait lang guys ha, gina-check na ako ang kuan mang good. Gina-check na ako ang signal. Bisaya here, tamsak human host. Yes, Inday Shinete, yehey! Hi sis, hello, salamat sa patamsak. Wait, bigyan kita ng jacket sis ha. Ayan. Maricar Anas, ayan, si Aling Loading, lami kilawon, aw. Sis, loading pa ko? Sis, loading pa as in, kagwapa man ni mo, Day. Ay, salamat kayo, Day. Salamat. Sa kahayag. Salamat kay sa nag-add to diri sa amo ang sitawagan ni Hoy, 11 million 6. Guys, tamsak naman dyan kay host. Oo nga, si Aling Loving sa amin din. Ano to? Ay, hala. Sorry. Hala guys, sorry kayo guys ha. Kung pataka ako pindot inday. Sinyo na asa man kakaroon sis. Watching from Kuwait. Sis, na ako diri karon sa sa Saudi. Na ako diri karon sa Saudi. Naka sa Kuwait. Pasensya na mo ha kay baguhan magud kaayo ninyo hang host diri. Uy, dugay betaon kay ko kapangilay. Ano lang pa ha. As in loading pa ko, paki-comment be kung loading pa ko. As in, guys, loading pa ko guys. Loading pa kung kuhan. Kaya mag-start na kung nabaya ko chika sa inyo ha. As in. Inday Shinete. Okay sis. Amping dia. Permis sis. Diha stay connected. Sis, atuan ta ka sis. Ilista lang sana ako sis ha. Kaya gigamit. Magod din ako ang kuan. Kung ninja mo ni ako ang gigamit sa ako ang LS karon. Ilista lang sa tikat sis ha. Atuon ta kaon niya. Promise, balikan ta ka sis. Balikan ta ka. Hindi, Shinete. Okay sis, amping da. Adik kami sa Kuwait. Ninja ni Kat Perer. Naami Saudi. Sa kumbana, naami Saudi. Abuna na to tong bilbil no. Kay maragda ko kayo. Guys, sorry, good kay nag-sunstorm ako dito. Guys, nag-sunstorm dito ngayon sa Saudi. Tapos, pag mag-sunstorm, yung signal ng wifi, medyo loading siya. Ganyan talaga dito, napansin ko na yan pag Sige sis, walay problema, Inday Shinete. At tuon talang kaunya sa imuhang kuan. Loading pa ba ko? Salamat kayo sa paghapit, sa payag. Hi! 6 thumbs up. 8 million viewers in the house. Guys, loading pa ko guys.
Sorry ha kung ano dugay ko ka ano ka ganina. Sorry kung kanina matagal ako nakapag ano kasi na wala yung signal ko eh. Thank you sa patamsa kay host guys. Yan. Sis Maricar Anas, andyan ka pa ba? Ay shit. Ninja ni Karga Biyoon, tagae ako liwat bangin may da ka. Unsa? Wako kasabot. Wala ko kasabot. Sir, Ninja ni Catfair, hindi naman, hindi ako loading. Okay lang. Yan. Malinaw, day. Okay, thank you. At least ngayon alam ko na kung malinaw o hindi. Kasi kanina talaga na nawawala talaga yung ano ko, guys, eh. Marika, gikurog ko host. Ay, sorry, gikurog day ka. Sorry, tagaan ta kag pajama o jacket. Na, jacket sad ko. Magwala-wala jud akong signal. Sis, Maricar Anas, kitagaan ta na ka og jacket. Wa di jud ko komportable guys. Ako ko nagplasta na ko dito ni-ready ko na yung ano ko, ni-ready ko na yung dapat place ng pag ano. O yan na naman na ako. Hindi ko naman na. Saglit. Wait lang. Kaayo pang. Lain kay saba mang kaayo pang. Maggawa tayo ng DIY na ano. Guys, standby lang mo dara guys ha. Standby lang muna. Kasi may Yan. Yan. Sige lang, guwapa bitaw kasi sis, agdi lang na si Luding. Luding jud kay kaganina sis. Ay, sorry jud kaayo na ano na loading tas nawala sila Steph gani ambot og makita pa ba nila akong LS di po ko ka message kay gamit na ko ni langga Maricar Anas kay Bisaya mang good aquaray upay ba Maricar Anas ha wala ko nakasabot upay Black Hive! Mega wash out! Who's ilan ang pinakamataas na viewers mo? Mag-ilan nga to ni Agi pang? Pang? 13 man siguro. 13 raman siguro. Parang 13 lang black. Ano? Oh my God. Hindi na naman ako makabigay ng jacket. Yan. May jacket. Marunong na ako magbigay ng jacket, guys. Diyos ko. Buhok pa more. Waray here. Ninja ni Kargabhion. Waray here. Ay, waray day ka, sir. Kargabhion. Waray day ka. Mga Maricar Anas. Waray, mga gwapa o gwapo. Uy, mga Bisaya pud. Uy, gwapa o gwapo pud na. Maricar Anas. Waray, mga gwapa o gwapo. Ninja sorry talaga guys ha kung nag-aano yung ano ko signal. Signal ko guys nag-load or loading yung ano ko. Nandiyan ni Cargavion, kapatid at Kulot Fernandez, mega shout out sa iyo. Maricar Anas Kulot Palangga, mega love shout out. Guys, thank you talaga sa dumating ha. Loading ba? Syempre sisi mga Bisaya, alegre, hastang, gwapaha o gwapuha. Gwapa o gwapo, juta, uy. Kita man tanan.
Bagaag kulot day. Bagaan ulot day. Unsa man na Ninja Cargavi Ninja ni Cargavion. Unsa na siya, sir? Unsay pasabot ana? Ninja ni Cargavion, kadati manimo para Bisaya, Palangga at Marikar. Kulot Fernan Megawa siya at ate siya, Black Eyes TV, Cat Ferrer Cargavion. Pwede pa kung magpatugtog pa? Pang? Ninja ni Cat Ferrer, day, tagay ako ninja ni mo. Yes, tagaan ta ka. Gitagaan ta nakakaganina sa, ay, si Ninja ni Cat Ferrer. Ay, unya, tama, tagaan ta ka unya sa ko ninja, di ay. Balikan ta ka sa ko ninja. Hinay man gud kay akong signal, good. Guys, ano daw guys, be kung ano. Hoy, sorry, na-delete na ko imuhang ano sis. Imuhang buang patakar mo kung pindot ani Ninja ni Cargavion. Ako Ako liwat agsan imo alagad host. Ay kay bangin tubalon ka ni lolo ayaw sana na nga music kay diri ka pa maaram. So dili lang sa ko magtugtog. Haha! Mega shout out para isu vlog my sisi. Mega shout out sis. Hi. Yung pangalan daw ni ni sis Ek Ben Steph. Yan daw yung pangalan niya. Nami personal kang host Ano Black Ace TV ano? Ha. Binigyan na kita ng jacket sis. Nasa harang pa. Harang? As in, harang. Nahuli ako, ha. Oo sis, para isus vlog. Nahuli ka kasi pang take 3 lang naman to na pang take 3 na LS. Kasi pwede na mag-jacket, ha. Oo, as in, ngayon lang ako nakapag-jacket nung nakaraan kasi hindi. Kapatid para isus vlog. Mega shout out. Yan. Gusto ko guys, i-rotate yung ko kaso hindi. Paano ba i-rotate yung Wow, nakaka-jacket na. Yes! Bongga, nakaka-jacket na. Ha, pwede na mag-jacket. Ninja ni Cargavion, kapatid. Sis, mata lang nimo akong makitaan. Wow, kagwapa. As in, mata lang na ako makitaan. Wala kay makita sa kuha. Guys, comment daw mo guys, babe. Nakatayo. Gusto ko i-rotate yung guys, yung cellphone ko. Kaso hindi ko ma-rotate. Tayo na lang. Para isus vlog, mega shout out sa lahat ng best friend dito. Karon sis nang okay ka, haha. Tagai, guad jacket ako. Yagid? Unsay yagid? Asa ani?
Sorry guys ha, kung na ano. Wait lang guys ha. Kulot Fernandez. Mega shout out sa'yo. Maricar Anas ok BG lang. Na naman imo ginbawi iya ang jacket. Kinsa lagi kay pa. Sorry pa, pataka ra jud kog pindot. Wait lang. Ay ito. Wait. Sis, di na po ko kahatag hi sis, paraiso di ako nakadala huhu sa'yo sa LS, i-play ko sis sa akin, okay? Ben Steph, Maricar heart lang dyan sis, kung pagod ka. Wait lang, bigyan ko ng jacket si ano. Okay na ba yung ano guys? Okay na ba yung ano ko? Kasi may ikukwento ako sa inyo eh. Kita ang loading pa o ako ang loading? Ha? Ninja ni Cargaven, ang daming ninja Ninja ni Cargavi on 2. BG lang. Salamat sa mga dumating guys. Salamat sa inyong lahat. Salamat. Bakit di ako nakakabigay ng jacket? Uy, Miss Ana Buhulana, mega shoutout sa'yo, Miss Ana Buhulana, salamat. Okay lang, ma'am, kasi kanina, ma'am, ang akong GLS, nawala siya. Naka-take 3 ko, bago ko naka-okay. Tapos ngayon, ang ginamit ko na pang LS na cellphone, yung cellphone ko na lang, kasi ibang wifi yung ginamit ko. Alam niyo yun, nakikabit. Gikan ko nag-pray maong late. Okay lang kaayo na siya, ma'am. Okay lang kaayo. Daghang kaayong salamat. BG, Ninja ni Cargavion. BG, salamat kaayo sa atong ever supportive, no? Si Cargavion. Cargavion channel. Main channel niya is Cargavion. Aha, sa host. Uy, as in, good mura na gilamon ang kamera sa kadako sa kong naw. Sorry kayo, pasensya na jud mo sa kong naw. Sorry sa aking mukha. Sis, Ben Step, nagunsa naman na magkaon, sis. Tapos na kayong kumain. Oy, thank you sa 10 thumbs up. 8 million viewers in the house. Guys, magpapaano ako ngayon ha. Magpapahula ako para isus vlog BG. Oh, sige sis, BG ka lang dyan. Dito lang sana yung sangit pa. Ayan. Ay, basig mawala na po dang jing... Ay, Ninja ni Cargavi on number 1. Thank you so much sa iyong pa-BJ. 8 million in the house. Thank you. Magpapahula ako ngayon, tapos magbibigay ako ng ilan ba gusto, kasi may tinatapos pa kasi din ako na ano eh, WH, pero gusto ko magbigay ng WH ngayon. Magpapahula ako, pero mamaya na. O sis, limpyo na lang, hahahuman ikaw, ako paminaw. Salamat sis. Salamat kaayo basig. Bisan busy ka no, nag-ano jud ka sa nag-give nag-hatag jud kag time sa ako sis. Thank you. Ninja ni Cargavi on one host. Walang anuman. Kanina nandun ka din sa LS ko. Kaya supportahan lang tayo para sa ekonomiya. Yes. Alam mo, Sir Cargavion, sobrang blessed ko na napadpad ako. Nakilala ko si Miss Maricar Anas. Si Food and Workout. Si Faraisus Vlog. Si Sisi ko. Na love ko. Ben Step.
kayo, nakilala ko kayo. Kasi dati talaga, wala talaga akong hilig na mag-LS. Sis, supportahan tikaw 2R, magbigay ko sa makahula. Ay, sige. Ganit. Magbibigay daw si Ekvin Step, si Sisi ko ng 2R sa makakahula. Tapos ako din, magbibigay ako ng, sige, para 5 hours lahat. Sa akin, 3. Tapos kay Ekven Step, Sisi, 2 hours daw sa makakahula. Sisi ko yan eh. Ekven Step, si support, Ninja host, walang anuman kanina ng, paulit-ulit. As, Ninja ni Cargo, asawa mo si Mrs. at Catfer, salamat sa pag-standby mo kanina sa LS ko, kapatid. At para Isus Vlog, no worries sis, Ekben Steph, pinarivate ko na yung LS ko ha, natatawa kasi ako sa kaya, Ekben Steph, hala bakit sis, pareho i-play ko pa naman, wahaha. Alam nyo ba yan si Ekben Steph, alam mo sis, ang hirap ng pangalan mo, Ekben Steph, alam nyo ba yan siya guys? Ever supportive yan sa akin, sa aking mga WH. Yan, super supportive yan sila sa aking WH. Kaya magbibigay siya ngayon ng 2 WH, tapos sa akin 3 sa makakahula kasi magpapahula ako. Ambito kong banga pa be. Akin na yung banga ko, pero mamaya na lang natin ipapahula pag medyo marami-rami na kasi para marami yung makaano. Para Isus Vlog, may dumating kasing pulis nung mag-end na. O, kaya nga natawa ako. Alam mo ba sis, sobrang tawa ko. Ang ganda mo pa naman doon, tapos nahuli lang ng list po. Pa kung anaan pa, palihog ko pa. Kanang pang shake na kani ba kay magpahula ko sa ilaha. Yung asawa ko, biglang dumating kasi, para Isus. Banga, Kuya Edgar. Banga daw. Ito yung banga. So, mamaya ko na yan ipahula. Pag, wag mo na ngayon kasi, painitin mo na natin yung banga natin, guys. Nandiyan ni Cargavian, kapatid para Isus Vlog. O nga, pala bigla kang nawala last time sa LS. Mangyari. Para Isus Vlog, yung asawa ko biglang dumating kasi, Para Isus Vlog, Sorry guys, natatawa si, kasi asawa ko din niya alam, nag-LS ako, Okay lang naman sis, kahit mga kita kanya mag-LS siguro, wala naman na sigurong problema. 7 million in the house, 10 thumbs up. Thank you guys sa thank you talaga ng marami sa mga, excuse me. Sisi, Ekben Step. Tapos ka na maglinis, sis? Si Sir Cargavion. Yes, ang dami niyang ninjas. Sobra. Dumating kasi asawa ko din niya. Ekben, banga, asa na? Uy, unya na ta, magpahula, sis. Uy, ug ka nang daghanat ta. Taod-taod lang. Unya na ta, magpahula. Ay sis, ay di naman kung kailangan ako padaogon sis. Kay daog naman kadaan sa kuang banga. Sama ninyong host. Uy, sige mag-arrange sa iyang buhok. Sis, para Isus Vlog. Nakita ko yung mo kanina, my day mo. Nakita ko yung may day mo kanina, sis. Uy, andyan na pala sa baba. Tama lang, sis. Hindi nakita yung comment. Sorry, guys. Kaya pala kapatid sa Isus Vlog. Sis, stay lang ako dere. Ma'am Sai, pwede na may makipag-friends? Yes, pwede na kaayo, Ma'am Ana Boholana. Pwede na kayong magmahalan. Fresh tilapia. Fresh, kumbaga, fresh tilapia. Lahat. Asahan mo, sir, supportive
magsusupport din ako sa iyo always, always. Kung kinsa makadaog sis, maghatag kog 2 hours at 2 WH. Yes sis, tapos sa ako at 3 hours para 5 hours tanan makuha niya. Yan, sa makadaog og hula na to sa banga. Sa mananalo ng pahula, mag-ano ako guys mag paborito to ng mga paborito ng mga halos lahat ng Pilipino. Itong ipapahula ko. Maya na lang, excited ako guys. Mamaya na lang, papahula ko. Okay. Ben step kung kinsa makadaog maghatag kog 2 hours at 2 WS. Kapatid Ben step, mega shout out sa'yo. Oo, Sir Ninja, Sir Kagabihion channel. Ano yan siya si Ben step, so ever supportive na friends ko. Hi, Angel! Mega shout out Angel. Pwede enter pa hula. Oy, Jel! Hi, Jel! Hi, Jel! Ay, Jill, salamat, Jill. Naabot lagi ka diri. Salamat kay nakita nimo. Salamat. Shout out sa iyo, Ninja. BJ. Ninja ni Cargavion 3. BJ lang siya. Thank you. Ang dami pa lang ni Sir Cargavion. Ay, galing naman. Uy, Ninja ni Cargavion. BJ. Shout out na gwapa. Shout out. Musta na gwapa? Hi, Jill. Kumusta ka dira? Sa Kuwait. Kumusta na ka? Wala na to gamay. Pang, apil ka diri, Pang? Abri itong bintana. Mula na mo doon tingog sa gawas. Ha? Mula na mo tingog sa gawas. Ay, saba daw kay ko. Medyo hinaan ko lang yung boses ko, guys. Marinig nyo naman ako. Ami daw tong mic sa nabuya, papi. Para di kay ko mag-ano. Ninja ni Cargavion 3. Guys, hinaan ko lang yung boses ko kasi naririnig daw sa labas. Dili na matanggal pa, Andi. BG lang. Papaliw ko pa. Bismillah. Ninja ni Cargavian, dikit na yan sa'yo lahat, kapatid. Thank you, thank you. Gagamit ako ng mic kasi nilagay ko yung mic namin, guys. Paki-ano nga, guys, kung okay ba yung yung boses ko. O ganun pa rin. BJ, Ninja ni Cargavian, BJ. Thank you sa lahat ng mga kapatid natin dyan na nag-BJ, no? Ay, bilat. Ay, sorry. Kinsa na pa? Guys, BJ lang muna, Cargavion to. Ay, grabe, ang daming ni Sir Cargavion. Ang dami niyang ninja. Ang very good pa, magpatugtog kog no copyright. Ano din lagi kayo? Guys, wala na ba tayong pag-uusapan? Ayaw yung bang manalo ng 2WH dyan? Hi, 11 million in the house. Thank you. Welcome. Pasensya na guys, ako naka-portrait yung ko kasi dito lang to gising pa kami ni Mrs. Kat. Pero wow, ever supportive. Ay, sobrang thankful po ako sa inyo, Sir Cargavion. Sobrang supportive niyo po. Ano saan mo gi-play pa? Miss Ana Buhulana, Ninja ni Cargavion, nakabisit na po. Sir, nag-iwan na din ng bakas. Sis, Miss Ana Buhulana, Ninja ni Sir Cargavion, ang main channel niya is Cargavion channel. Cargavion channel. Yung niya, Miss Ana Buhulana, yun yung
Yun yung main channel niya. Tapos, visit mo rin si Miss Ana Bulana. Sisi, visit mo rin si Kat Ferrer. Yan, mga legit na mga friends natin. Mas madami si Mrs. Kat Ferrer Alagad. O, Miss Ana Bulana, si Mrs. si Kat Ferrer, ano mo siya, i-search, hanapin mo siya, dikitan mo siya, mahalin mo siya, legit yan, nagbabalik. Supportive yan sila. Miss hello, Palangga, Maricar Anas, Ninja Cargabi on 3, kasi supportive ka din kanina, biruin mo, tagal mo nagstay sa LS ko. Sir, kung hindi lang ako talaga pumasok kanina sa hindi lang talaga ako medyo na busy, hindi talaga ako alis dun sa LS mo hanggat hindi ka matapos. Kaya salamat talaga sa'yo. Ninja ni Cargabi, Miss Annabella, yes ma'am, say, dito ko na nga pigi ka, dito na ka na nga pi, sa iyahang sa iyahang ni Cargabion channel, dito ka, nag-adto na ka dito. Miss Anna, mag ka ha, kay basing makadaog ka sa tong HHH karon. Magpahula-hula ko kami ni sis, akong BFF na si sis Ekven Step, magpahula mi og kuan. Tapos maghatag ko 3WH o si sis Ekben Step magbigay siya ng 2WH sa makakahula. Maricar Anas, hello po Miss Maricar, wala pa ko ka-get over sa LS ni mo gabi. Alam mo ba Miss Ana hula na, mas hindi, may trivia ako sa'yo. Mas hindi ka makaka-get over kung nandun ka sa LS ni Miss Maricar Anas nung pumunta si Ivana Alawi at si Vice Ganda. Alam mo ba pumunta si Vice Ganda at si Ivana Alawi sa at na shout out pa ako ni Miss Ivana Alawi. Ninja ni Cargavi on 1. Palangga Maricar Anas. Yan. Yes, Ma'am Sai, bahalag asa kataman didto pud ko. Uy, thank you, thank you. Pero Miss Ana Buholana, wala pa mo nag-start diri og wala pa mo nag-start diri og hindi pa kayo nag-start ng ng school? Hindi pa ba? Maricar Anas, Miss Ana, isang kanta naman dyan. Guwapa. Yes, ang galing kumanta ni Miss Ana Buholana. Guys, may kwento sana ako sa inyo kaso Maricar Anas, Miss Ana, isang kanta naman dyan, guwapa. Ninja ni Cargabian, ano ba yung kwento mo kay Ivan Alawi na nagpa-plancha host? Ma'am, Miss Ana Bulana, yes ma'am, say, nakita ko nga nag-FB post mo nung nag-join si Miss Ivana o Miss Vice, yes. Happy kay ko ato ay nagos bamitanan sa nagos bam. Ano ba? Kaming lahat. Kasi pumunta si Vice Ganda at saka si Ivana Alawi sa LS ni Miss Maricar. Diba? Sobrang swerte. Cargavi on plancha talaga. Excuse me guys. Burp po more. Guys, salamat sa inyong pa-BJ ha. Salamat sa inyong pagbisita Cargabi. Yun plancha talaga. Sabi niya kanina, Langga Maricar Ana, si Ivana daw nagplancha. Sino nagplancha? Sa Miss Maricar Palangga, unya na kumukanta, indig LS nako kung present ka. Miss Ana Bulana, kung mag-LS ka, kailangan sabihan mo kaming lahat. Kasi makikinig kami sa boses mo. Loading lagi kayo, no? Ha? Yes, 10 million in the house. 10 times sa kaho. Sabi niya kanina naglangga. Marika. Sis, Ekbin Step, nandyan ka pa ba, Sisi? Tapos ka na maglinis. Dami namang ninja nito ni Sir Kagabhion. Sobrang salamat talaga ako sa inyo. Kay Sis Maricar.
Mingaw kaayo to, no? Wait lang. Yes, Ma'am Sai. Ako si Kat Ferrer, Tamsak host. Thank you! Yan. Thank you, Miss Kat Ferrer. Miss Ana, kanus amana kay akong guhitan sa kalendaryo palangga. Magkasunod ba ya mag-birthday, Miss Maricar? 28 si Miss Ana. Sa 28 yung birthday ni Miss Ana Buhulana. Di ba, Miss Ana Buhulana, sa 28 yung birthday mo? Ayan na, isa na ya itamsak ang mga alagad ni Miss Kat Ferrer. Wow! Thank you so much ho, Angel Polo, naka-emoji. Thank you, Jel. Salamat sa pastambay ni mo, Jel. Supportive good kay na akong friend na si Angel Polo ba? Ayan na, yan. Lahat idikit ko sa imo kay husay nimo. Wow, salamat kaayo. Thank you so much. Ako si Kat Ferrer. Thank you talaga sa inyo po. Thank you. Maraming salamat. Supportive. Uy, silingan ba ta ay gani. Salamat kayo, Jel. Kabalo ka, Jel. Dako kayong tabang imong pag-adto sa akong LS, Jel. Sa tinuod lang. Miss Ana Buhulana. Yes, Ma'am Sai. Sa 28 puhon akong birthday. Unsa may atong handa dara, Miss Ana Buhulana? Thank you, Mrs. Ako si Kat Ferrer. Thank you po so much. Salamat po. Uy, unsa to pa? Gipatay na to ni mo pang? Laman ko YouTube name baya. Naman, Jill. Angel Rose Polo, pero wala kay channel. Pag-imo unta ka, Jill. Thank you sa patamsak ka, host. 11 tapsak in the house. Thank you, Sir Kaghabion. Inday Maricar, tamsak palangga. Salamat, Inday Maricar. La mo nagmukbang, makagutom ba? Basta magmukbang mo. Di ko kabaluoy. Wala pa, Jill. Ugma, Jill, magmukbang me. Pero ambot ani, unsay ko ana ni Edgar. Wala pa ko kabalo. Kung kanus ako mag-LS, paybalon, ratik ka, puhon palangga. Kung nakoy sked, ha? Then dyan ikarga on 1. BG, i-add ko sa FB, Miss Ana Palangga. Isan ako sa imuha o niya, Miss Inday Maricar. Akong isan o niya sa imuha ang ko ani Miss Ana Buhulana. Gaano mi anak niya? Kat Ferrer. Ayan, mega shout out sa ating Miss Kat Ferrer. Yan, binigyan kita ng jacket, Miss Kat Ferrer. May da ako po usa. Nakabalik na kami. Hoy, Mami Betty, nilaro mo rin ba yung harang ko? Nilaro mo yung harang ko, Mami Betty. Dan, dikit sa ninja na ko, sisi. Nakabalik na kami. Mami Betty, nilaro mo yung harang ko? Saan ka galing? Nagliwaliw ka din? Miss Ana Buhulana at Paraisos Vlog, papunta na po ako sa bahay niyo po. 12 times sa kay host, 8 million in the house. Thank you so much, guys. Kat Ferrer, ito po ang main ko. Yes. Miss Kat Ferrer, dikit na po ba tayo? Nadikit na po ba kita? Pasensya na guys, ako yung kilay ko at saka yung mukha ko parang masungit. Pero hindi naman talaga ako masungit. Baka maano nyo ba? Ito po ang main ko. Miss Ana Buhulana, Maricar, yes palangga. I-add ka sa FB kay ganahan kaayo ko nimo. Yes, tamsak palangga. Ang daming, thank you. Ang daming patamsak talaga ni Miss Inday Maricar.
Ay, Mary Salarda. Thank you so much. Thank you, thank you. Miss Ana Buhulana. Ganahan daw kayo siya kay Miss Mary Salarda. Thank you so much. Black Ice out na ko, host. Ay na, andyan ka pa pala, Black Ace TV. Akala ko umalis ka na. Black Ace TV, natatakot si palangga na ko na magtugtog kasi baka daw masipa ako ni Lolo. Ganon talaga mukha mo, say. Mabait naman mukha lang masungit. Gani, Jill. Akong nang Jill ba? Mukha ako masungit. Pero hindi naman talaga ako masungit. Kat Ferrer, kay gwapa man ni mo, day. Dirir naman ikaw masungit. Yung kilay ko po kasi, Miss Kat Ferrer, parang ano parang laging ganyan, parang laging ganun. Cargabion Channel, thumbs up, host. Ito namin ko, yes. Ayan na ang jacket. Thank you so much sa 11 million in the house. Sweet Anas. Uy, grabe. Grabe ang daming ninja ni Miss Sweet Anas. Mami Betty, silent lang sisi. Andito asawa mo Wala pasok sa work niya. Sinong asawa sisi? Sa akin or sa'yo? Kasi yung asawa ko nandito. Cargavion Channel, safe naman ang pa-music ni Boss Black Ice TV host. Okay lang ba magpa-music tayo para medyo naman i-search daw to pa? Kay Black Ice TV mo, kita ginagamit ni Kato kay ba? Para napod tayo para medyo naman tayo, diba? Oo, si Miss Kat Ferrer. Miss Kat Ferrer, wala pa kadikit sa iyan. Miss Kat Ferrer, pupuntahan ka po ng... Ay, maya na lang pa. Ka pa? Mamaya na lang po pala kasi basta music ni Black Ace, Carrie Bells. Okay, sige, Carrie Bells, gora na. Wait, di pa. Ay, search daw si okay, lagi kay nagama, ginagamit ni... Unya na natanawa. Unya na lang natanawa. Adala naman patugtog ko. Sige, dira sa desktop ko. Miss Ana Buhulana, hot din ako imong palabas sa imong bayron. Kay ganahan ko makita o gwapa. Yes, Miss Ana Buhulana. Si Miss Mary Salarda. Si Mary Salarda, Miss Ana Buhulana, ninja yan ni Miss Maricar Anas. So, maraming ninja si Miss Maricar Anas. Sorry guys kung yung ko talaga signal medyo nag-loading kasi diba Miss Ana Buhulana, nag-sunstorm ngayon dito. Mga pinya ko sa imong balay karon taod-taod, Mary Salarda, hihi, salamat kay palangga Mary, mga pinya ko. Miss Ana Buhulana, Mary Salarda, ninja ni Miss Maricar Anas. Host, yung sa kapitbahay na lang na account, di ko na tamsak sa'yo, sisi. Kat Ferrer, basta music ni Black Ice. Basta music niya, Boss. Yes, Estela Campos, Kat Ferrer here. Wow! Wow, 16 thumbs up in the house. Hindi ko mabigyan ng jacket Miss Ana, hot din ako imuhang. Dili ma-start? Huwag din ako ipatugtog. Magsagol. I-off din mo ang ana. Taro, kini. Kana. Kato. Kana. I-off. Na. Add ka dito sa ibaba. Kana na plus. Oy, 15 million in the house. 16 million in the house. Yan. Kat Ferrer, here. Estela Campos, Kat Ferrer, here. Angel, putol say. Gani, Jill, putol. Nag-sunstorm ang gudiri, Tamsak, sundot pa, Miss Ana Buhulana, unsay pasabot anang ninja, ma'am, say. Sorry kayo, wala ko ka pamilyar. I-PM na ko sa imuhaon niya, Miss Ana Buhulana, unsa nang ninja. Mga palanggaad ko kayo sa FB, may meeting tayo. Miss
Anas, may meeting pala tayo. Miss Ana Buhulana. Ano nga yung ano mo, Miss Ana Buhulana? Ano nga yung FB mo? Para mapuntahan ni Miss, ni Miss Maricar Anas. Padidikitan din po ang anak namin si CGFC channel. Padidikitan. Sige po, pupuntahan po namin yan, Miss Kat Ferrer. Yes, Ma'am Sai. Annalyn, ang FB ko. Ay, tama pala. Miss Maricar, Miss Sweetie Ana. Si Annalyn pala yung ano niya. Andyan na sa ano. Miss Ana noted. Yes, Ma'am Sai. Oh. Nakuha mo na, Miss Sweet Anas. Nakuha mo na yung ano niya. Yan, dami ng tamsak ni host. Tusok-tusok pa more. Thank you. Huh? Black Ice TV. Black Ace TV. Black Ace ITV. Wait. Kitaan mo? Tara, oh. Yan. 8 million in the house. 7 million in the house. Tamsak na po, host. Mommy, daddy, matulog na po kayo. Ako na po muna palit sa inyo dito. Wow. Thank you so much, CJFC channel. Thank you, thank you, thank you. Yan, may jacket ka na, bebe. Miss Ana Buhulana, Sweet Ana, salamat kayo. May palangga. Alam mo ba, Miss Ana Buhulana, yan si Miss Maricar Anas, nagpadaga na siya sa akong mga, alam mo na, yung ano natin, inubos niya yan. Kaya, sobrang bait niya ni Miss Kita mo? 19 tamsak. Wow, ang daming tamsak ni host. 10 million viewers in the house. Thank you so much, Miss Ana Buhulana, Miss Angel Rose Polo, Miss Kat Ferrer. Miss Ana Buhulana, puntahan niyo po si Miss Kat Ferrer, si Kat Ferrer. Sobrang supportive na niya. Ito po, paayuda ko, mahal ka kasi ng mom and dad ko, si Kat at Cargaview. Wow, grabe. Maiyak na talaga ako nito. Sobrang supportive naman sa Pangginaw, daddy. At Cargaview at mami. Kat Ferrer, matulog na po kayo kasi may pasok kayo bukas. Yes. Miss Ana Buhulana, yes, Ma'am Sai. It shows sa iyong beautiful face, Ma'am Sai, ang beautiful soul ni Palangga Maricar. Yes. Tinuod jud kayo, totoo yan, Miss Ana Buhulana. Sobrang bait ni Miss Maricar Anas, kaya ang bilis niyang namuni. Kaya tayong mga small YouTuber, kagaya ko, tayo lang din naman yung mga magtutulungan eh. Sino pa ba magtutulungan? Di tayo lang naman, di ba? Di ba guys, tayo lang naman magtutulungan. Ako bilib na bilib talaga ako sa mga, alam mo yun, yung mga malalaki ng channel. Tapos, Sweet Anas, Miss Ana, love. Yan. Alam mo yung malaki ng channel, malaki na narating, pero wala pa rin sawang tumutulong sa mga maliliit na mga YouTuber. Kaya sobrang saludo ako sa mga yan. Ano na eh? Ano ba pwede i-play dito kay Black Ace TV? Lahat ba to pwede? Pwede ba to lahat, Miss Ana? Naalang ko, sis, okay? Sis Ekben Step, akong love na sisi. Maraming salamat kayo. Alam mo, Miss Ana Buhulana,
anuhin mo rin pala si Miss, ano mo rin mamaya si Sisi ko ha, si Ek Ben Step. Yan, si Ek Ben Step. So, supportive na Sisi ko rin yan. Lalong-lalo na si Mami Betty na si Food and Workout. Nadikit mo na ba, Bis Ana Buhula na si si Food and Workout? Mami Betty, ano ginasabi mo, love? Miss Ana Buhula na thank you Ma'am Sai. Mega wash out kay Ek Ben Steph. Yes, mega wash out daw kay Ek Ben Steph. Miss Maricar. Ha? Nakadali. Ano naman? Ha? Bakit? Wala pa, Ma'am Sai, pero muadto na ko ilang balay karon. Yes. Puntahan mo, Miss Ana Buhulana, puntahan mo si Food and Workout. Hindi mo pa pala nadikit si Food and Workout? Alam mo, namimigay din yan siya ng marami din yang ninja at marami din yon siyang pinagmibigay na fresh tilapia. Namimigay din yan ng fresh tilapia. At para Isus Vlog. Sisi, unsa imong gibuha? Anong ginagawa mo dyan? Miss Ana Buhulana, wala pa Ma'am Sai, pero matok sa... Hi, Mami Betty, shout out sa'yo from Ek Ben Steph. Okay na pa? Wow, 20 million thumbs up in the house. 10 million views. Alam niyo guys, excited na ako magpahula-ho. Alam niyo kasi alam ko mahuhulaan niyo to Ha? Ang makakahula nito is Sisi Ekben Step. Sure ka ba sa Ha? Gani. Angel, chocolate na. Ay, Jel! Magpapahula ko, Jel. Ninja ni Cargavi on 4 BG, CGF BG, pang 20 na po. Wow, grabe. Thank you so much sa patamsak. Grabe, sobrang dami talaga. Na-amaze talaga ako dito sa Christian Ferrer. Karo, paayuda ko po ito. CGF si Mami Kat at Daddy Cargavion. Sleep na po. Wow. Pwede sali. Pwede kayo, Jel, masali. Pero wala man kay wala kay YouTube channel. Pero pwede lang maghapon ka maghula, Jel. Ekben Step, nakabisit na po, ma'am. Miss Ana Buhulana, wag ka pong ayaw ka bala ka, Miss Ana, wag ka mag-alala, Miss Ana Buhulana, kung hindi ka muna balikan ni Miss Ekben Step. Pero sure bull. Magbalik talaga yan siya. Hindi yan siya hindi yan siya makalaya sa LS ko. Kasi din yan siya ingat din yan siya. Sorry guys kung loading jud mismo. Ay loading minsan. Christian Ferrer ka. BG. Angel Rose Polo. Okay po. Sobrang talaga tong supportive na family na to. Para Isus Vlog, Sisi. Anong ginagawa mo dyan? Mami Betty. Sorry guys kung nagkakape ako. Guys, isipan na ninyo daan na ang atong HHH ha. Bilog siya. Siyempre, Karen daw po kasi sabi nila, Daddy Cargavion. Thank you, Christian Ferrcao. Caro. Nasaan na pa? Loading? Hi! Christian Ferrer Caro, hi! Nagbenta, lagig lata. Mami Betty, alam mo, magpapahula ako. Sa mananalo, merong 2WH
galing kay CC Ekben Step, tapos 3WH galing sa akin kasi tabliya. Uy, lata lang to yung sa loob nito man ang ato ang ipahula. Uy, kaya kita, tayo lang naman dito, no? May sasabihin ako sa inyo. Okay lang ba magkwento ako, guys? No choice. Wala daw yung choice. Okay, ako din magbigay WH. Oy, wow, magbibigay daw si Mami Betty ng WH. Alam niyo ba yan si Mami Betty? Isa din yan sa ever supportive. Kung hindi dahil kay food and workout, kay Mami Betty yung main yung main channel niya is food and workout. Kung hindi ako pumasok sa LS niya, hindi ko malalaman tong ganito na, hindi ko to malalaman, hindi ko madidiscover, charot, itong kung hindi dahil kay food and workout. Kaya sobrang nagpapasalamat talaga ako kay food and workout, Mami Betty. Shout out sa'yo. Love you Sisi. At sa aking ever supportive na si Ek Bell Step. Sis, palitan mo na nga yun pangalan mo, sis. Nahihirapan ako sa pangalan mo eh. Na-stress ako, sis. Igang. Hay, hilak na ka, sis. Wala, sis. Uy, okay lang ba akong tingog? Diba ko saba kaayo? Kanang sis. Ha. Sis, walay ko signal? Pwede step na lang. Step na lang ko. Mag-step. Di na ako mag-step na lang. Loading jud kay siya pang. Dila itugtog dire? Dili na lang pang. Ha, Mami Betty. Yes, thank you so much. 9 million in the house. Nawala naman yung mga tao dito, guys. Uy, nawawala naman sila. Uy. Char. Pero naapaghapon ang ako mga supportive na mga palangga. Yan. Thank you so much. Maraming salamat. Magpatugtog na lang tayo, uy. Ay, Miss Maricar Anas, andyan ka pa? Pwede magtanong? Pwede mangutana, sis? Kini ba tanan pwede ba na ako ni anuhon? Pwede na ako i-play? Kini ko ani Black Ace ITV. I-play ko nga sana ngayon eh. Ay, thank you. Sige, i-play ko. Para may naman tayo. Hindi tayo, alam niyo yung hindi tayo medyo boring, charot. Naku, loading din to eh. Din siya. Oh, ay! Mega shout out! Meron tayong bagong bisita, Dodongski Mechanics host. Maayong gabi Yes, maayong gabi tagaan ta kag jacket dira. Kay palangga ka ni host, naabot ka diri. Magkwento ka na ng kwento mo kanina. Maging act making ako. Mami Betty, naiirapan si alagad ni pang 22 tamsak ako. Asa? Ay, wala lagi na ako nakita. Di balik. Christy? Sa pangalan?
Christy Tamayan. Hello, host. Tayaman. Good evening. Miss Christy Tamayan, andyan. Tayaman. Tamayan, andyan po. Tayaman. Tamayan. Hindi ko makita yung ano niya. Dodongski Mechanics. Nabigyan na kita ng jacket. Christy Tayaman, watching from Kuwait, sis. Hi, sis. Christy Tayaman. Welcome, welcome. Mega shout out sa iyo, sisi. Welcome sa ating LS. Yan, bigyan kita ng jacket kasi nakakabigay na ako ng jacket. Para hindi ka lamigin. Yan. Kumusta naman ang Kuwait, sis? Christy Tayaman. Yes, tamsak naman kay host. Bigyan naman dyan. Padikit naman dyan. Yes, Miss Ana Buhulana. Padikit. Pwede niyo po puntahan si Dongski Mechanics. Wait, Sir Dongski. Dodong. Ayan. Alagad ni Kat Ferrer at Christy Tayaman. Mega shout out kapatid. Ha? Ano? Yan. Saan ka, host? Kami nandito kami sa Saudi. Mao Japon daghan kubid. Angel Rose Polo daghan nag kubid dira gyapon Jill. Diri apo Jill as in. Sa laptop Miss Ana Buholana, yes ma'am Sai, puntahan ko na po. Yes, Miss Ana Buholana, thank you sa iyo. Okay lang si Christy Tayaman. Okay lang sis, still ito tambay, wala pang pasok sa trabaho sis. At alagad ni Kat Ferrer, hello sis, shout out din sa iyo. Nagkita naman tayo dito kapatid, hihihi. Alagad ni Kat Ferrer, Dodongski Mechanics, hello po. Dodongski Mechanics, binigyan na kita ng jacket. Pwede ka maglapag dyan ng iyong tagdanan. Mag-PM ko sa imo niya, unsa paghimo og YT channel. Yes, Jen, PM lang ko. Cherry Canada, mega shout out guys kay Miss Cherry Canada Vlog. Hello host, musta po? Yes, Miss Cherry Canada Vlogs, okay lang po. Salamat po sa inyong pagdalaw. Binigyan na po kita ng jacket. Yan. Asa na sa Saudi host? Diri mi sa Riyadh. Naami sa Riyadh. Alagad ni Kat Ferrer, oo sis, Christy Tayaman, patulog na rin po. Saudi din ako, Jeddah. Dodongski Mechanics, dito kami sa sa Riyadh. Angel Rose Polo, daghan, uy, ako ang mga kapatid diri, trabaho, kay sarado ang mga school. Ay, Jill, sa school din na sila, sa school pala sila nagtrabaho, Jill. Angel Rose Polo, yung kapatid mo. Alagad ni Kat Ferrer, Cherry Canada Vlog, mega shout out. Ayan, nagbaba ng hagdanan si Dodongski. Dodongski Mechanics, huwag ka mag-alala. Ang lahat na nandito sa ating tahanan is legit, organic, walang halong chemical. Kat Ferrer, host, pwede mag-vlog ng LS time ko bukas? Yes, pwede. Miss Ana Buholana, Dongski Mechanics, nabisita na po, sir. Yan, nabisita ka na po ni Miss Ana Buholana. Dongski Mechanics, pakibalik na lang po, tamang bakas para hindi Yay, Sisi, Maricar ka daw. Mega shout out sa iyo palangga ko. Ayan, naabutan mo rin ako ng maaga, Sisi. Yan, binigyan kita ng jacket, Sisi. Sa school sila, duha na ako igsuon, la pa nag-open.
Tapos online school ang mga alaga diri 5 months. Dito rin, Jel, nag-online din yung alaga ko eh. Pati sa work ng isa kong alaga. Christy Tayaman. Miss Ana Buhulana, shout out sa iyo sis. Yan, Miss Christy Tayaman. Pwede niyo pong mahalin si Miss Ana Buhulana. Nagdidikit, nagbibigay ng fresh tilapia. Angel Rose Pulo. Tanan school sarado diri di mag-open. As Angel, dito din hindi rin nag-open. Dito sa Saudi wala. Bisdak na gwapa, musta? Ay, Miss Cherry Canada Vlog. Okay lang, Miss Cherry Canada Vlog. Salamat sa imong pagduaw. Basi gusto ka magmahal sa ilaha diraa, pwede ka ayo. Miss Ana Buhulana, hello sis, Christy Tayaman. Ayan, pwede kayong magmahalan. Dodongski Mechanics, Kat Dan. Dan na po daw sa'yo, Miss Kat Ferrer. Quiet time, 12 noon. 5 p.m. Pinas time po ang LS ko. Magkita-kita po tayo. Ay magpapalaro po ng manalo ng WH Art Load. Ayan. Abangan natin bukas ha. Huwag nating kalimutan. Kat Ferrer. Bukas meron silang LS. Ililista ko nga yan. Wait. 12 noon. Pinas time 5 p.m. Ayan, asahan natin yan. Pupuntahan natin yan. Huwag nating kalimutan ha. Dikitan po natin si Miss Kat. Ayan, 5 p.m. po sa Pinas time po. Magkita-kita po tayo bukas po, July 22. Ayan, thank you so much. Miss Kat Ferrer. Si Kat Ferrer, puntahan po natin bukas sa kanyang LS. 5 p.m. Pinas time, yan. Watching while working day. Yes, thank you, Miss Cherry Canada Vlog. Thank you so much, Miss Cherry Canada Vlog. Excuse me, guys. Guys, magpapahula tayo ngayon, ha. Magpapahula ako, pero mamaya na lang. Magpapahula ako, mananalo na 2WH galing kay Ekben Step at saka 3WH galing sa akin at magbibigay din daw si Mami Betty ang ating food and workout channel. Yan. Cherry Canada Vlog. Watching from while working. Ayan, paulit-ulit. Ako din host. Pwede pagsabi dito ng LS ko. Yes, pwede. Maglagay ka lang dyan kung kailan yung LS mo at anong oras. Pwede yan. Punta rin po kayo. Ay may paayuda ako na banana. Ayan. Puntahan po natin bukas. 5 p.m. Pinas time. Quiet time 12 noon. Si Kat Ferrer, meron po siyang LS. Huwag po natin kalimutan. Maraming banana. Marami tayong marami tayong tilapia doon. Kaya magpunta tayo ha. Huwag natin kalimutan. Christy Tayaman, Dodongski Mechanics, dalawin kita ngayon, bro. Yan, dadalawin ka daw ni Miss Christy Tayaman, Dodongski Mechanics. Cherry Canada Vlog, nagbaba ng kanyang hagdan. Ayan. Puntahan nyo na, guys. Mahalin nyo na siya, si Miss Cherry Canada Vlog. Legit yan, guys. Nagbabalik din yan. 5 p.m. bukas sa Saudi time. Host 10 p.m. sa Pinas. Yan, noted. Buti naman di kayo nagsabay Dodongski Mechanics. Ililista ko yung ano mo. Time para puntahan din kita, no? Dodongski. Pupuntahan kita bukas. Pupuntahan ko ang iyong LS. Cherry Canada Vlog. Ang ganda po. Yan, nawala si host. Ayan, sorry naman, guys. Ayan. Kung sino pong dumikit sa Cherry Canada Vlog, kung sino pong dumikit sa akin, balikan ko kayo mamaya. Work pa ako. Ayan. Babalikan kayo ni Miss Cherry Canada Vlogs. Huwag kayo mag-alala, guys. Bumabalik yan si Miss Cherry Canada Vlog. Kat Ferrer, nag-subscribe na ako sa iyo. Ayan, Miss Kat Ferrer, nag-subscribe na daw sa iyo si Angel Rose Follow. Ayan. Bigyan natin ng jacket. Yan. LS ko sis.
Christy Tamayan. Ayan, ililista natin yon. Kung sino ang may mga LS, ililista natin sila para din naman is mapuntahan at masuportahan natin sila guys. Hindi lang tayo yung may LS, tayo lang yung magpapasuporta. Dapat vice versa, magsusuportahan tayo. 2 to 8 p.m. Ano to? LS mo, Christy Tamayan sis. Ano to? 8 p.m. sa Pinas? Sige ba, pupuntahan natin yan. Kung ayan, Dodongski Mechanics. Salamat host. Dodongski Mechanics, Christy Dan na po. Wait lang guys ha. Guys, wag kayo mag-ano ha kasi may papahula ako. Itsit na siguro sa ako ang ano, uniform. Salamat host from Dodongski Mechanics. Ayan, nilista ko na ang iyong Dodongski Mechanics, 5 p.m. Pinas time. Ay, sorry, 2 p.m. to 8 p.m. host. Ano yan? Mag-start ka ng 2 p.m. hanggang 8 p.m. Miss Annabo, ayan, nagbaba ng link si Mami Betty. Pwede po nating puntahan si Mami Betty, si Food and Workout. Guys, kung magpupunta po kayo ng ano ha, pupunta kayo ng bahay, tapos may nakita kayong harang, wag niyo po, please lang, wag niyo po sanang wag niyo po sanang i-skip yung harang nila. Alam niyo yung harang, yung ads ba, wag niyo pong i-skip kasi po sa paraan pong yan, nakakatulong po tayo sa kanila. Kasi darating din po yung time na tayo din po ay mangangailangan ng ganyan. Kaya magtulungan po tayo, wag po tayo mag-skip ha. Kung may pupuntahan tayo na hagdanan or bahay, wag natin yung skip yung kanilang mga ads. Ayan. Angel Rospolo, Dan Christy, Tamayan. Tama host, maraming thank you. Ayan. From Dodongski Mechanics. Christy Tamayan. Oh, sorry. 2 p.m. to 8 p.m. Christy Tamayan. Ang sarap po ng fried rice sis. Nabisit ko na po ang bahay niyo sis. Ayan, nabisit na ni Miss Ana Buholana ang bahay ni Christy Tamayan. Wait lang guys ha. Ayan. Christy Taman. Biset tabay mukbang. Tama host. Wag skip ang ads. Ayan. Tama naman talaga. Kasi bakit guys? Alam niyo, hindi talaga madali ang pagwa-YT. Alam natin yung lahat. Nawala man. Silong man. Hi, mega mall. Shout out kay Long Mers, hello sa'yo. Thank you sa iyong patamsak. Ayan, bigyan kita ng jacket. Walang bawal ka host. Welcome lahat. Ayan. Binigyan na kita ng jacket, Long Mers. Ayan, ililista ko yung mga hindi ko pa kadikitan dito ha. Hindi pa kayo dikit kay host. Dikit na kayo. Mega shout out host. Mega shout out. Mega mall shout out sa'yo, Long Mers. Dodongski Mechanics. Salamat, Angel Rose. Mami Betty naglapag ng kanyang hagdanan. Guys ha, may pa HHH tayo ngayon ha. Saudi time 5 p.m. 10 p.m. sa Pinas. Guys, wag natin sa mga hindi pa nakatamsak dyan kay host ha, baka naman, wag niyong kalimutan ang tamsak ni host. Ayan.
Ako si Kat Ferrer at food workout. Dikit na po ang main ko sa'yo. Paayuda ko po ito. Ayan. Thank you, thank you. Dan, Mami Betty. Ayan. Dan na po daw si Angel Rose Polo kay Mami Betty. Pahala, wala ko'y YT channel. Support lang ko sa inyo. Ayan naman. Pag ikaw naman ay naggumawa ng YT channel, huwag kang mag-alala dahil lahat nandito ay mga legit yan. Mga fresh, organic. Miss Ana Buholana, Angel Rospolo, thank you sis. Balik ko sa'yo agad. Ayan. Bahala, wala ko ay. Katfer, Miss Ana Buholana, baba ka na sa bahay mo. Ayan. Miss Ana Buholana, magbaba ka daw ng iyong bahay. Guys, okay lang ba yung tugtog natin? Di ba masyadong, ano? At Kat Ferrer, maraming salamat po, Mami Betty, from Mami Betty. Bisaya tabay mukbang. Tama ho, huwag mag-skip ng ads. Ayan. Oo nga naman, wag nating anuhin guys. Ayan, nagbaba ng hagdanan si Miss Ana Buholana. Mamaya na guys, ano ko muna? Ano nga? Dudongski. Ulitin ko nga yung ano mo, Dudongski. Yung time ng LS mo bukas. Kasi para maanuhan ko. Angel, pababa ng bahay mo. Si Angel po ay wala pa po yan siyang meron po siyang bahay pero Jel, magbaba ka daw ng ano mo, Jel. Bahay mo, Jel. Ayan, guys. Sleep ka na pang. Miss Ana Buholana, nagbaba ng kanyang hagdanan. Guys, may pa-etch tayo ngayon, ha? Alam ko matutuwa kasi etch natin. Matutuwa kayo kung ano to. Pahula-hula ko. Si Miss 2 p.m. Start niya hanggang 8 p.m. hanggang sa Pinas. Pinas time yan, ha? Christy Tamayan. Tapos si Dongski Mechanics 5 p.m. Pinas time. Tama ba? Host ako ang LS nako 6 p.m. Pinas time. Ugma 6 p.m. di 6 Pinas time nino. Ilista nako siya kay basig makalimtan ako Dudongski. Longmers host ako ang LS nako 5. Wait guys, nalito ako. Wait lang. Ang LS ni Longmers bukas is 6 p.m. Sabihan niyo ako guys ha kung may LS kayo kasi itong asawa ko, wala siyang trabaho ngayon eh. Pwede siya ang magtambay sa inyo or ako. Mary Salarda, ayan, Miss Maricar Anas, nag-biji-biji lang. Longmers 6 p.m. Pinas time. O sige. Ayan. Tama ba Dudongski Mechanics? 6 p.m. din yung ano mo, LS mo? 5 p.m. Sabi 5 p.m. Ay, 5. Rugod pang di ilista. Rugod ikaw, ilista pang naaman dira. Maglisod ko, nagbasa ko sa ilang comment. Ilista pang palihog pang malibog ko. Apila kay ano. Diretso na. Si Miss Christy. BG, ayan, nag-BG sa atin si Miss. Wait lang. Miss Christy Tamayan, 2 to 8 p.m. Pinas time ang LS niya. Ayan, si Dudongski Mechanics, 5 p.m. Pinas time. Si Longmers, 6 p.m. Pinas time. Ayan, dikitan po natin sila. Mag-ELS din sila bukas. At saka, maraming isda doon. Daghan daw kay isda dito eh. Fresh. Ayan, thank you sa ating mga pa-BG dyan, no? Miss Maricar Anas. Thank you so much. 25 thumbs up. Sa hindi pa nakakatamsak kay host, baka naman dyan. Nalito ka talaga, host. Yes, nalito ako kasi Dudongski Mechanics at magkasunod kasi kayo ni Longmers. Mami, Dudongski Mechanics, Mami Dan.
Wait, magbabakrid ako ha, kasi parang naano na ako eh. Ayan. Mababakrid ako guys ha. Mami Betty guys, please comment po para mabalikan. Ayan guys. Guys, mag-iwan tayo ng tamang bakas ha. Manood muna tayo ng 3 to 5 minutes para hindi tayo ma-spam. Ayan. Para mabalikan tayo natin mga legit na friends dyan. Ano yung harang? Yung harang Dudongski Mechanics, yun yung ads. Wag natin guys, para makatulong tayo sa iba, wag natin yung skip yung harang. Kasi kapag in-skip natin yung harang nila, para na rin natin silang, alam nyo yun, para na rin natin silang hindi natulungan. Sa panunood natin ng harang, dyan natin sila natutulungan. Kagaya natin, darating din tayo sa point na kunwari, namuni na tayo, tapos kakailanganin din natin na yan yung kailangan natin, yung harang na yan. Tapos tayo ngayon nag-skip tayo ng harang. So, paano na lang pag darating tayo sa point na tayo naman yung nangangailangan ng harang, di ba? Ayan, salamat Angel Rose from the... Mamaya na guys, magbabakrid ako. Dami ko nang hindi na ano. Christy Canada Vlog, salamat sa mga dumikit. Nag-iwan lang ng tamang bakas. Balikan ko kayo mamaya after work ko. Sis, ito second lang. Ay, ilista mo nga yung kay Miss Cat Ferrer. Miss Cat Ferrer, ano nga yung ano mo? Oras ng LS mo? Sigurado na pa isisiguro niya kay Miss Cat Ferrer. Angel Dan Dudongski Mechanics, Long Mers Tamsa. Salamat kaayo sa harang host. Long Mers, harang? Meron ba akong harang? Ayan, Long Mers, asa man ka asa atos. Food and work. Ako si food ko. Wait lang guys ha, ang layo-layo ko na kasi eh. Parang ang hina magbasa ni ano nyo, ni host. Miss Kater, paki-ano nga ulit yung ano mo para Andito lang ako, nakikinig lang ako, hihihi. Ayan, Miss Maricar ka daw, sisi. Kung gusto po yung kayong haba ng harang ni food and workout. Laki na siguro nun. Ayan, ang taba daw. Sige, mamaya na ako balikan. Ayan, Dudongski Mechanics, nagbaba ng kanyang hagdanan. Pwede po nating puntahan si Dudongski Mechanics. Puntahan niyo po. Host 5 p.m. Saudi time. Saudi time pala yan to. Saudi time na natin, Pilipinas. Kay Miss Cat Ferrer, na ano ko. Kay Cat Ferrer. Nakalimutan ko. Parang nilagay ko dyan, tas wala lang yung pangalan niya. Ang oras na. 10 p.m. Dudongski. Yan, wag natin kalimutan. Host 5 p.m. Saudi time. Dudongski Mechanics, may pa-LL siya bukas. Tapos si Cat Ferrer. Meron din pong pa-LS. Cat Ferrer, wag nating kalimutan guys. Bukas, July 22, 5 p.m. Pinas time. Magkita-kita po tayo bukas. Si Miss Cat Ferrer. Ayan, 5 p.m. ha? 5 p.m. Ilista pang 5 p.m. Pinas time na. Ayan, nagbaba ng hagdanan si Dudongski Mechanic. Pwede nyo pong puntahan si Dudongski Mechanic, guys. Ha? Wala man. Wala po, yun yan na taon-taon. Wala pa sila unang isda pa. Christy Tayaman, Dudongski Mechanics, Miss Ana Buhulana, Dana, mga full package po. Ayan, full package. Mag-iwan ng tamang bakas para hindi masapol.
Paminawa daw sa higit ako ang kuan pa, tingog ka. Nakasta ako. Ah. Ayan, 25 thumbs up in the house and 12 million in the house. Ano nga sana mga tayo na Ayan. Patayan na lang sa ni. Para makuha na ko dali. Luday kayo dito. Ayan, 13 million in the house. Ay. Sisi, bukas pupuntahan ko yan ang iyong Christy Tayama ng iyong LS. Dikit na ba tayo? Dikit na kita, Sisi, no? Christy Tayama. Di ba nadikit mo na yan pa? Nadikit na ako, parang nagpuntahan ko siya. Guys, meron tayong pa-H ha. Sabihin nyo lang kung ready na kayo. Channel? Ang init. Tadong ski mechanics, may nga whitey good night na muna. At ako'y antok na. Mag-iwan lang kayo ng magandang bakas. At bukas pagising ko, suklian ko kayo night, guys. Okay, Dodong ski mechanics, matulog ka na. Stay safe. Stay safe and good night. Have a good health always. Yan. Si GFC channel, BG lang. Ninja ni Cargabi on 3. BJ, Ninja ni Cargabi on 4. BJ, wow, grabe naman to si Cargavi on channel. Yan, Cargavi on channel, guys, ha. Dumikit na po kayo dyan. Sobrang Cargavi on channel. Yan, sobrang supportive yan, guys. Huwag niyo pong kalimutan, ha. Cargavi on channel. Ayan, wag niyo pong kalimutan, puntahan niyo po, guys, dikitan po natin Cargavi on channel, Kat Ferrer, ayan. Dana po ako sa'yo, Dodongski. Ayan, ako si Kat Ferrer, dana daw sa'yo, pakibalik na lang ng maayos para hindi iwas bawi, ayan. Nasa labas pa si Mami, Kat Ferrer, nagdidikit. Ayan, ako si Kat Ferrer, dana sa Dodongski. Cargavi on channel, PG. Yan, 18 million in the house. 17 na lang pala. Maraming salamat sa pag-flex host. Yan, maraming salamat din sa iyo, Cargavi on channel. Yan, sir. Maraming salamat din sa iyo, sir. Asahan mo na masusuporta din ako sa iyo palagi. Ako si Kat Ferrer lang po ang dikitan. Si Kat Ferrer lang po ang dikitan. Ayan, dikitan po natin si Kat Ferrer, guys, ha. Salamat, host. Guys, ang main account ni ako si Kat Ferrer. Kat Ferrer. Yun yung puntahan nyo, guys, ha. Kat Ferrer. Miss Maricar ka daw. Andyan ka pa, Sisi? Okay. Maypay ko, guys, ha, kay igang kaayo. Ako si Kat Ferrer, salamat, host. Welcome. Salamat din sa inyo. Ako si Kat Ferrer, BG. Maricar ka daw, sis. Yan. Sis, hi. Sis, baka gusto mong mangisda, magmahalan kayo. Pwede ka mag-ano sa kanila. Pwede ka magbaba ng iyong bahay, sis. Angel Rose Polo, Cargavi on channel. Dan, ayan, dan na po daw si Angel Rose Polo kay Cargavi on channel. Yes, ayan. Sis, Maricar ka daw, may ano ka na, sis, ha? May jacket ka na. Pwede ka magbaba ng iyong hagdanan dyan. Ako si Kat Ferrer, H. Ayan. Ayan po, guys, ha. Ako si Kat Ferrer, nagbaba ng kanyang hagdanan. Dikit lang po, balik. Dikit lang po kayo, balik po. Yan, ayan. Yan, guys, dikitan po natin yan si Kat Ferrer. Alam nyo po, napaka-legit yan. Napaka-legit. Kaya, asahan nyo po, binabalik niya po talaga yan. Kaya, dikitan po natin. Miss Ana Buholana, Mami Betty, nabisit ko na po ang bahay mo, sis. Miss Ana Buholana, ang main account ni Mami Betty, ha, si Food and Workout. May space yung workout niya. Work and out, may space. Yun yung ano niya. Main channel ni Mami Betty.
Maricar ka daw, hindi naman ako vlogger, sis. Okay, uy, nood lang ako. Ay, okay, sis. Okay lang yan, sis. Manood ka sa akin. Salamat. Sis, ang galing mo kumanta. No? Sabi nga ng asawa ko, sis, ang ganda daw ng boses mo. As in. Tapos parang Chinese ka, sis. Ayan, nagbaba ng kanyang hagdanan si Mami Betty. Puntahan po natin si Mami Betty. Andyan po yung hagdanan niya. Food and workout. Ayan. Huwag po tayong mag-skip ng harang, guys, ha? Kasi sa paraang yan, nakakatulong tayo. Pagdating ng panahon, tayo din yung mangingailangan ng harang. So, dapat ngayon pa lang, matuto na tayong magbigay ng harang. Hindi. Hihi, thank you from Maricar ka daw. Oo, talaga si sobrang galing ng boses mo. Good night. Ako si Kat Ferrer. Good night sa iyo tomorrow. Sige, good night sa iyo, Sisi. Salamat kapatid Angelos Polo. Sabihin niyo lang guys ha kung mag-ano na kayo, kung gusto niyo nang maghula. Ayan. Ano to lahat? Wait lang. Ayan, Miss Maricar Anas. Miss Maricar Anas. Sisi, love, Sisi. Maya ko ipasa sa'yo. Gamit ko pa yung ano ko. Ito. Sisi, gamit ko pa to, Sisi. Ipasa ko sa'yo yung ano ni Miss Anabhula na mamaya para mag-love din kayo. Kapatid Angel Rospolo. Hihi, thank you. Cargabion Channel. Bro, nireply ko yung LS mo kanina. Nireply daw pala. Di kita napansin. Biglaan ang LS mo. Ayan, Maricar. Vigil lang. Maricar Anas. Guys, sa hindi pa po nakakaano kay Miss Maricar Anas, puntahan po natin. At wag po tayong mag-skip ng harang. Ayan, Maricar Anas. Out. Anong out, Jill? Matulog na ka, Jill? Sige, Jill. Good night. Salamat, Jill. Mami Betty, dalawin kita, be. Ayan, Mami Betty, dalawin ka daw ni Christy Tamayan. Christy Tamayan, ang binaba ni Mami Betty ang kanyang hagdanan. Doon ka pumunta kasi si Food and Workout ang kanyang main channel. Ayan. Out sa Kusay. Okay, Jel. Good night. Matulog na ka, Jel? Sige, good night, Jel. Tulog na Kusay. Salamat po. Salamat, Jel. Magkita-kita ta permi. PM na ko sa imo ha ang kuan ha. Ang unsaon pag ano ugway ti. Sige lang kay tudluan ta ka. Mami Betty, dalawin kita, Christy Tamayan. Ayan, Christy Tamayan, nagbaba ng hagdanan si Mami Betty. Pwede niyo po siyang puntahan sa kanyang tahanan. Ayan. Kargabi on host at sa inyong lahat dyan, matulog na muna kami. Maaga pa ang pasok bukas. Good morning night sa inyong lahat dyan. Uy! Ano pala hulaan nyo na matutulog ka na Kargabi on? Baka makahula ka pa nito. Or okay lang ba? Hindi sila kasi ang magbuot. Kayo ang kung gusto niyo ng hulaan. Kasi baka yung iba gusto nang matulog tapos hindi makahula. Sirit na ba to? Gusto niyo na bang hulaan? Guys? So, gusto manalo ng lahat dyan? 5WH? Asa na ba yung sisi ko dito? Ekben Steph. Ayan guys, good night daw from Ninja ni Cargabion 3, Ninja Cargabion 4. Good night. Ayan, good night na. Guys, sabihin nyo ha, may pamimigay ako na WH. Sabihan nyo ako kung gusto nyo na maghula nito. Madungog di mo ang tingog. Salamat talaga, Miss
Kay Cargavion. Rachel's Kusina. Hello, Sisi. Ayan, bigyan na kita. Ayan, Sisi. Mabibigyan na kita ng jacket. Kasi, mag-ias, gugugunlan pa. Bisa kita sa kong likod. Ano dahil? Ako magong gitabon sa akong bilbil. Uy, dako. Guys, nagbilbil na dyan na yung host diri Ayan. Hello, sis. Hello. Hi, mega shout out kay Rachel's Kusina. Ayan, sisi, binigyan na kita ng jacket para hindi ka lamigin. Ayan. Dito lang ako host, wala pang pasok, kaya pwede sa puyatan. Ayan, Christy Tamayan. Ayan, thank you sa iyong paano. Ayan, baka makahula kayo nito, guys. 5WH to lahat. Ayan. Sabihan niyo ako, guys, kung gusto niya na tong anuhin. Kung gusto niya ng hulaan or mangisda muna kayo diyan. Good morning na kasi antok na sobra. Bukas ulit host. Musta kayo? Yan. Huwag po natin kalimutang bisitahin si Cargavion channel. Legit po yan, nagbabalik yan, guys. Rachel's Kusina, But alam mo na mag-jacket, sis? Di na ako lamigin. Ay, yes, alam ko na mag-jacket at ako'y sobrang happy, sisi. Yan, meron tayong pa WH. Ano to, sis? Ang tawag nito? HHH na WH. Hula-hula na WH. Ayan. Ayan, hello guys. Rachel's Kusina. Hello guys daw. Christy Taman, dito lang ako host. Wala pang pasok ba? O yan. So, guys, sabihan nyo ako guys kung gusto niyo ng hulaan to. Or kung ano na kayo. Or gusto nyo pang mangisda dyan. Nalista na ni Monitanan. Ayan, nagbaba ng hagdanan si Rachel's Kusina. Pwede po nating puntahan. Miss Ana Boholana. Kung nandyan ka, pwede mong puntahan si Miss Rachel's Kusina. Hindi pa ata kayo dikit nito, sis ni Miss Ana Buholana. Yan, nagbabalik din yan si Miss Ana Buholana. Legit, alang-halang fertilizer, organic. Yan, Cargavion channel ha. Pwede nating puntahan si Miss main account ni Cargavion channel at si Kat Ferrer. Miss Ana Buholana at Maricar ka daw. Grabe, ang galing ng boses talaga. Pro na pro. Ayan, sinasabi ko sa'yo ang galing ng boses niya. Ni Miss Maricar ka daw. Alam niyo guys, may kwento ako sa inyo. Ay, wag na nga lang. Natulog na ata yung sisi ko ekben step. Sis Ana, salamat po from Maricar ka daw. Ayan. Magdikitan, magmahalan po tayo dyan. Mag-iwan ng tamang bakas. Ayan. May dadaan. Silent muna tayo, guys. Kasi may dadaan. Ayan, Miss Ana Buholana, Rachel's Kusina, nababa ng kanyang hagdanan. Rachel's Miss Ana Buholana, Rachel's Kusina, dito na po ako sa bahay niyo ngayon. Kumakain ng adobong pusit. Wow, ang sarap naman. Adobong pusit. Wait lang guys ha. Excuse me.
Maricar ka daw. Sisi, mamaya check ko yan name nila lahat para mapuntahan ko din bahay nila para suportahan. Ayan, Miss Maricar ka daw. Ayan, Miss Maricar ka daw. Pwede mong pindutin yun. Yan Miss Maricar ka daw. Sisi, pwede po yung pindutin yung binaba na yung link o itong binaba ni Miss Ana Buholana. Si Miss Ana Buholana, pwede mo pindutin yung yan. Tapos punta ka doon sa bahay niya. Yan. Manood ka muna ng 2 hanggang 3 minuto para pasok sa banga. Hindi ka maano. Ibalik na to na pabinama na siya signal sa ano. Wa maghihapon umis. Kan gitanggalin mo, bi. Hindi nga. Ay, sige na, good pa. Okay, Sisi. Salamat. Salamat din sa'yo, Sisi. Sis, more kanta-kanta ka pa dyan, han. Wala nang isda pa sila, sayang ang uban di ka, ano. Sila gani akong gipabuot no na mag-ano na sila. Miss Ana Buholana, salamat Sisi. Antay lang konti, dikitan mo na. Guys, kung pupunta po tayo sa isang bahay, mag-iwan tayo ng tamang bakas para hindi tayo masipa ni Lolo. Alam nyo ba guys na yung yung nag-comment sa akin, mababalikan ko sana sila. Kaso hindi ko nabalikan kasi hindi ko nakita yung comment nila. Alam nyo ba kung saan sila napunta? Napunta sila lahat sa spam. So sayang 'di ba? Hindi kasi sila nanonood ng 2 to 3 minutes, nagdiretso na lang sila ng tusok at saka kalimbang. Ayun. Tapos nasipa ni Lolo. Kaya dapat manood muna tayo ng 2 to 3 minutes minimum or kung pwede 5 minutes or kung kaya naman ng oras, di tapusin nyo. Pero depende na yan sa inyo. Basta wag nyo talagang ipaano kasi nakakahiya guys. Pinuntahan kayo niyan tapos hindi mapasok sa banga. Sayang. Miss Ana Buholana, Rachel's Kusina, dito na po ako sa bahay niyo ngayon. Kumakain ng adobong pusit. Maricar ka daw, Sisi. Mamaya, check ko yan. Hanap, ulit-ulit na naman na ako nito. Nagmarathon ako sa feeds ni Miss Maricar ka daw. Nindot kayo ang tingog. Ayan, nindot daw kay kag tingog Sisi. Maricar ka daw. Rachel's Kusina. Kaya nga sis. Rachel's Kusina. Sis kanin. 20 talaga mahalaga sa akin. Ayan. Yung iba kasi di tinatapos. Ayan. Okay naman Rachel's Kusina kung kahit hindi nila tapusin. Basta hindi lang mapalo. Kasi mas nakakahiya kapag napalo tayo. Kaya it's better na manood tayo kahit ilang minuto. Kasi tayo rin naman nagtutulungan. Pasensya na guys, ako nagaganito ako. Sobrang init. Pinatay namin yung kasi aircon. Mami Betty, Dana Sisi, Christy Tamayan. Ang main account ni Mami Betty is food and workout. Ayan. Huwag po natin kalimutan. Puntahan po natin si Miss Maricar Anas. Ayan. Cargavion channel. Ayan. Puntahan po natin yan. Mga legit friends. Organic. Huwag natin kalimutan. Rachel's Kusina. Yung laptop ko iba sinusulat. Okay lang sis, naintindihan naman namin yan. Okay lang yan. Guys, sabihin nyo sa Rachel's Kusina, dalawin kita ngayon sis, from Christy Tamayan. Ayan, mag-iwan tayo ng tamang bakas guys, para hindi masipa ni Lolo. Kasi minsan pag pumupunta tayo sa isang bahay, hindi tayo nag-iwan, hindi natin iniwan natin yung ating pinggan pero hindi natin hinugasan. Hindi napasok sa lalagyan. Ayan, sayang. Kailangan talaga makita, no? Kaya para mabalikan. Yung legit talaga. Rachel's Kusina, dalawin kita ngayon sis. Ayan. Sa mga hindi pa nakatamsak kay host, tamsak na dyan. Huwag kalimutan. Ayan, 7 million in the house.
8 million in the house. Huwag po natin kalimutan, dalawin natin mga legit friends. Tama ka dyan, host. Kahit mabagal tayo, basta walang masayang sa pagod natin. Ayan, tama talaga. Kasi useless yung ating pagpapagod. Tapos sila hindi binabalik ng tama. Kailangan ibalik ng tama para lahat pasok sa banga. Kasi alam nyo dati guys, dyan din kami nagsimula ng asawa ko. Rachel's Kusina, maraming salamat. At Christy Tayaman, ayan. Kasi alam nyo guys, dyan din kami nagsimula ng asawa ko sa papakimahalan. Tapos, nung una kasi hindi namin alam yan. Ngayon, medyo alam na namin. Kaya dapat pala talaga mag-iwan ka ng tamang bakas. Kasi para hindi rin masayang yung ano mo. Kasi sinisipa din yan ni Lolo Tama, host. Kasi kanina 20 talaga nalaglag sa akin. Sayang. Alam mo Rachel's Kusina, alam na alam ko yan. Kailangan kasi dapat kapag sila pumunta sa bahay mo, manood sila ng 2 or 3 minuto para hindi masipa ni Lolo. Kasi kapag yan, dumiretso lang yan dikit sa'yo, matatanggal talaga yan. Didikit naman yan siya, pero tatanggalin na. Tapos minsan pa yan guys, pati yung WH natin, kinukuha din yan ni Lolo kapag kamali yung yung pagpunta nila sa'yo, diretso na lang sila. Maricar ka daw, Rachel's Kusina, napalo na kita. Ayan, napalo ka na daw ni Maricar ka daw, Rachel's Kusina. Balik ng... Huwag ka mag-alala, Sisi, nagbabalik yan si Rachel's Kusina. Legit yan Ang bera gutong isa ka ng ulan na puti pa. Ayan. Ayan, magmahalan tayong lahat dito, no? Ayan, Rachel's Kusina. Maricar ka daw, na ano mo na ba si Christy Tamayan? Sisi? Christy Tamayan, na ano mo na po ba si Miss Maricar ka daw? Ang galing po ng boses ni Miss Maricar ka daw. Pag-graduatein po natin si Miss Maricar ka daw. Ayan. Guys, sabihan nyo ako ha kung gusto niya na itong hulaan. Para manalo kayo ng 5WH. Ha. Rachel's ko, ha. Bakit ha, Sisi? Sisi, gusto mo manalo nito? Maghula-hula tayo ngayon. Ayan. Christy Tamayan. Maricar ka daw. Isunod kita, sis. Ayan. Isusunod ka daw. Saan isusunod, Miss Christy Tamayan? Sa banga. Ayan, joke lang guys. Ha? Ayan. Sure sis, anong hint sis? Hihihi. Ayan, 8 million in the house. Pagdating ko ng bahay, host, after work, abang agad ako sa'yo. Ayan, thank you so much, Miss Rachel's Kusina. Guys, puntahan po natin si Miss Rachel's Kusina. Nagbabalik, legit, walang halong fertilizer, organic. Yan siya. Hihihi, Rachel's Kusina. Natawa siya sa aking boses. Ayan. Guys, anuhin nyo to guys ha. Sabihan nyo ako kung gusto nyo na nito. Gusto Rachel's Kusina, basta organic, healthy yan siya. Budots daw, sis, budots. Gusto mo ng budots? Yan na lang muna. Ayan. Ayan, nawala na sila.
May pahula tayo guys ha. Sabihan niyo ako kung gusto niyo na maghula nito. Ha? Ay, nangista pa sila. Sayang ang uban. Wala pa kaano. Gani. Guys, sabihan niyo ako ha. Kung gusto niyo na maghula nito, mag-start na tayo. Hindi sila naman kasi yung pinaginapabuot na ako. O sige sis, Rachel's Cuisina. Hula-hula. Clue Ma'am Sai. Ayan, nandyan na pala. Ano to siya? Pagkain. Game na ba? Game na ba kayo? 5WH to guys. Andyan ka pa ba, Ekben Step? Sisi? Tulog na ata yung iba. Pagkain to siya guys. Ayan, 10. HHS, pagkain to siya guys. Game na ba kayo? Ayan na, start na. Sige na, ang mananalo nito may 5WH. Marie Christy Tayaman, Maricar Kadal, Link Musis, Rachel's Cuisina, game. Oh, game host na daw, Christy Tayaman. Rachel's Cuisina, nagbaba na kanyang bahay. Game, Ma'am Sai. Ayan, game na. Sige, pagkain. Sige na. Game na. Magula na kayo, pagkain to. Adobo, hindi. Pinoy dates fruit, hindi. Pinoy food ba, hindi. Candy, hindi. Chocolate, hindi. Guys, 5WH to. Filipino food to siya guys ha. Kadalasan nakikita sa... Saan yun nakikita ba? Sa mga... Ha? Chocolate, hindi. Nakikita to siya sa ano guys, sa meron to siya tinda sa mga, alam niyo yung night market? Ha? Street food. Oh, yan. Para Isus Vlog host, meme na ako ha. Hehehe, see you next LS mo palangga. Night po sa lahat. Ayan, sisi, wag po nating kalimutan para Isus Vlog. Ayan, nag-LS din yan siya. Ang aking palangga na love para Isus Vlog. Rachel's Cuisina, saan nakikita? Fishball, Rachel's Cuisina. Hindi. Sa street food to siya. Minsan sa terminal ng bus. Tama ba? Pagka, hindi yung tinda sa ano, basta street food siya. Kasama siya ng mga street food. Para Isus Vlog, ayan love, matulog ka na dyan. May work pa bukas. I love you. Salamat, salamat. Pugo. Itlog, hindi. Sige pa, sige pa, sige pa. Kwek, kwek, hindi. Fishball, sige pa, sige pa. Oh my God. Comment na kayo dyan, guys. Mane. Sige pa, sige pa. Yan, sige pa. Paspasan nyo ng hulaan nyo. Itlog daw. Kikiam, hindi. 5WH to guys ha. 5WH. Itlog gani daw. Itlog ng pugo. Squid ball. Bilog to siya guys. Pinaka-clue ko na bilog siya na street food. Adidas, squid ball, ulo ng manok. Sige pa, sige pa. Miss Ana Buholana. Hulaan mo yung nasa mga night market. Ano bang kadalasan natin nakikita dyan? Fish. Ayan, itlog na pula. Rachel's Cuisina, bol-bol.
Anong bulbo sis? Hindi. Itlog na pula. Hindi po. Ayan, sige pa. Bilog to. Bilog siya guys. Bilog. Maricar ka daw, watching your video sis. Salamat. Ayan, Maricar ka daw, watching na daw ni Christita Maya ng iyong video. Sige na guys, bilog to siya guys. Puti. Puti, bilog. Meron pa kayang hindi na ano meron pang isa na hindi nyo na ano. Christy, ay Maricar ka daw. Salamat sis, Christy Tayaman. Takoyaki, hindi. Puti to siya guys, puti na bilog. At Rachel's Kusina, Dan Sisi, Christy Tayaman, Christy Tayaman. May LS bukas si Miss Christy Tayaman, guys, ha? Anong oras yung ano niya? 2 p.m. yung LS ni Miss Christy Tayaman. To 8 p.m. Pinas time. Ayan. Kikiam, Christy Tayaman, hindi po. Rachel's Kusina, Dan Sisi. Miss Ana Bolana, chicken ball, hindi po. Guys, kung akala nyo nandito siya sa loob yung ano talaga, sinulat ko lang yun sa papel guys ha. Pero pagkain Pinoy to siya. Na makikita sa night market, street food, ganyan. Or minsan sa kanto. Kita natin sa kanto-kanto. Fishball, Maricar ka daw, hindi po. Christy Tayaman. Rachel's Kusina, Dan Sisi. Puti siya guys, bilog. Tapos, sige bigay ko yung pinaka-clue nyo. Kasi mahuhulaan nyo mahulaan nyo kung ibibigay ko lahat. Binigay ko na lahat. Yung clue. Chicken ball, hindi. Fish ball, hindi. Sige pa, sige pa. Isaw, Christy Tayaman, hindi. Donut, hindi. Ano siya? Bilog na puti. Guys, sa mananalo nito guys ha. 5WH to. Ako na magbibigay siguro lahat ng 5WH. Tapos, i-add nyo ako sa sa FB. Kasi para ma-send ko talaga sa inyo yung legit na panonood ko sa inyo Kasi para maano nyo talaga na pinanood ko ng 5 hours yung video nyo. Siomai, hindi. Boiled egg, Christy Taman. Oh my God, malapit na, malapit. Siomai. Ayan, sige pa. Bilog na puti. Itlog na pula. Hehehe. Malapit na, malapit na. Sige, sige pa. Diin pa, diin pa. Boiled egg, siomai, isaw, donut, fishball, chicken ball, kikiam, takoyaki, hindi. Miss Ana Boholana, Dana Sisi, Rachel's Kusina, Dana po daw, siopaw. Hindi. Hindi po. Bilog siya. Puti yung kulay niya. May sabaw. Christy Tayaman on the way. Nasis from Rachel's Kusina. Ay, wait. Rachel's Kusina. Balot, meron nang nanalo. Sinong nauna? 12:26. Oh my God, nauna pumasok kay Sis Rachel's Kusina. Sayang, Miss Ana Boholana. Bro, nai-comment ka. Ay, sorry kaayo. Ayan, may nanalo na. Stop na guys, may nanalo na. 5WH, Rachel's Kusina.
Ayan, tuwang-tuwa ako yan. Ayan, tuwang-tuwa ka talaga yan. I-add mo ako yan sa FB, ha? Kasi para masend ko sa'yo na legit, walang halong organic. Ano, thank you sis, Rachel's Kusina, ha? Congratulations, tuwang-tuwa ako. Sayang si Miss Ana Buholana. Miss Ana Buholana, magkasunod kayo. Kay Miss, wait. Yan, ang ingay mo. Kay Miss Rachel's Kusina, 2 beses niya kasi sinend yung balot. Tapos, kay Miss Ana Buholana, magkasabay din sila, 12:26. Magkasabay sila, pero mas nauna si Miss Rachel, una siyang pumasok. Rachel, wait, ilista ko ha. Rachel, kasi para hindi niyo ako maano guys, sana, para masabi niyo talaga na inaano ko kayo. Ayan, ang F. Nanggigigil ako sis sa balot. Ayan, magigigil ka talaga sa balot kasi nga may sabaw, may balahibo pa sa loob. Ayan guys, pakita ko sa inyo ha. Ayan. Nilista ko lang siya ha. Ayan. Balot! Yehey, may nanalo na, kaya double send. Ayan, nanggigigil ako sis, kaya double send. Si Miss Ana Buholana. Sige na, bibigyan ko rin ng consolation prize si Miss Ana Buholana ng 1 RWH. Friend na kami sa FB niyan eh. Kay Miss Ana Buholana. Miss Ana Buholana, bibigyan kita ng ano ha, ng 1 hour na WH. Kasi magkasunod kayo ni ano eh, kawawa naman. Miss Ana Buholana. Kawawa na. Oh, thank you ma'am sa yes, welcome. I-send ko sa'yo yung pagka natapos ko na yung 1 hour na WH, malalaman mo yan kasi magki-clear history ako para mapasok talaga sa'yo. Pati kay Miss Rachel Rachel Kusina. Ayan. Ayan guys, natuwa ba kayo? Char. Natuwa ba kayo guys sa ano natin? May 30 minutes na lang guys na ano guys. Mag-sleep na rin ako ngayon. Ha? Sino nag-comment? Kinsay nakadaog sis? Sis, ang nakadaog sis si Rachel's Kusina, ang ating sisi. Tapos si Miss Ana Buholana, kasi sabay sila eh. Sabay sila nag-send. Rachel's Kusina. Ayan po ha, si Sisi Ekben Step, magbibigayan siya. Ipatakbo ko lang to sis, matulog na ako. Yes sis, thank you. Matulog na rin ako maya taod-taod. Sis, out na muna ako. Tumawag na sa akin, biyanan ko. Magtanim na daw gulay. Salamat. I love you sis, ingat. Sis Maricar ka daw, maraming salamat. Ingat ka dyan sa pagtatanim mo ng gulay. Pitasan mo ako sis ha. Mami Betty, si Ekben Step. Hi Mami Betty, andyan ka pala. Hindi ka nagkibo. Akala ko natulog na si Mami Betty. 2 hours simulan ko bukas. Send mo sa Messenger. Sis 2WH. Ayan. Ganito na lang. Bigyan na lang natin si Miss Ana Buholana ng ano. Sis, okay ka ba? Ekben Step. Bigyan mo si Miss Ana Buholana ng 2WH. Ako kay Rachel kay Sis Rachel's Kusina. Ako, ko na sa kanya, 5WH. Tapos kay Miss Ana Buholana, 2WH. Kasi kawawa naman eh, magkasunod lang talaga sila. Hi Rachel. Ayan, hi Rachel. Sis Ekben Step, pwede ikaw na lang magpatakbo kay Miss Ana Buholana. 2WH. Ako na lang bahala kay
Kay Rachel's Kusina. Ang saya. Ay, naku, ang saya-saya talaga. Kasi legit, organic ang iyong mga friends dito. Lalo na si Mami Betty. Yan, si Ekben Steph. Alam nyo guys, sisi ko, Ekben Step, nag-ELS din yan ha. Legit organic na friend ko yan. Kaya namimigay ng WH yan at banana. Lalo na si Mami Betty, namimigay yan ng mga ninja. Si Car Gabion, si Marie Carana, si Farah Isus Vlog, yan ang ating mga legit na friends. Yay! Thank you, thank you, thank you. Ayan, thank you daw. Naiyak si Miss Buholana sa Pinas nood niya. Naiyak ka daw, Miss Ana Buholana. 2 hours sa'yo ha. 2 hours WH. Kay Rachel, ako na bahala. 5 WH. Isend ko sa Messenger. Sa Facebook. Hanapin kita. I-ano kita. Ay, Miss, Rachel's Kusina. Yung sa akin, Miss Sai, malaman mo yan kasi yung profile pic ko is yung profile pic ng channel namin. Ha? Ako man mag-search sa kanya. Searchable ka ba, sis? Rachel's Kusina? Searchable ba yung channel, yung FB account mo? Yan, tuwang-tuwa si Miss Ana Buholana. Thank you din sa inyong pagtambay, no? Pagmamahal sa ating channel. Ekben Step, hi. Fertilizer, nagbibigay ng fresh na tilapia. Si Christy Tamayan. Puntahan nyo po si Ekben Step. I'm sure, pretty sure, 100. Nagbibigay nga ng WH. Banana pa kaya. Puntahan nyo po. Nagbabalik po yan. Pero nag-sleep na ata siya. Bukas na lang po. Balikan kayo, Miss Christy Tayaman. Miss Ana Buholana, Mami Betty, thank you for watching, Mami Betty. Grabe, iyak ko sa movie na yan. Ayan, naiyak. Ay, Miss Ana Buholana, alam mo, ang cute-cute mo. Ang cute-cute mo sa reaction mo doon sa napanood ko. Ang cute-cute. Dan Christy Tayaman, ayan, Rachel's Kusina, na daw. Ayan, nagbaba ng hagdanan si Rachel's Kusina. Pwede po natin siyang puntahan, mahalin. Christy Tayaman, Rachel's Kusina, thank you sis. Miss Ana Buholana, Ekben Step, thank you so much sis. Ayan. Huwag ka mag-alala, Miss Ana Buholana. Si Ekben Step nagbibigay yan ng WH. Binibigyan nga ako niyan hanggang ngayon. Ma-stress ako pag yan pinanood ko. Mami Betty, ma-stress daw siya. Miss Ana Buholana. Alam mo, hindi ko tinapos din yung story na yan Ayaw ko manood kasi naiiyak. Ayaw kong ayaw kong guys, ma-stress ba? Wait lang guys ha, ma-stress. Alam nyo ba guys, na Mami Betty, alam mo ba na high blood ako? Nagme-maintenance ako ngayon. Masakit yung liig ko. Wala na gani. Wala pa gani ko kainom og pills. Tapos yung pills pala na ginagamit ko is Dayan. So, paimnas ako pa, be. Ayan, binigyan ako ng asawa ko. Takot siya Ha? Hindi, pwede na pa. Ugma. Lahi na po ugma. Sakit nga sa puso, Mami Betty and Ma'am Sai. Oo nga. Sobrang sakit sa puso. Basta nga, lawaran pa. Martes? Ha? Anong araw ngayon? Martes? Akin na. Martes. Ayun na. Umiinom kasi ako ng guys Miss Ana Buholana, Tuesday, Ma'am Sai, ayan. Si Sis Rachel's Kusina. Ay, wait. Ang beso ko ng cellphone ni mo patanaw na ko dira pa. Huwag ka muna Sis Rachel's Kusina. Huwag ka muna mag-out kasi titingnan ko muna kung sa... Wait lang guys ha. I-ano ko muna si kasi baka hindi search yung... Pinansin mo, no? Almop mahal man dahil na pa no?
Hindi na pwede kasi palit pa tayo. Ayan, dyan ka. Titingnan is, ano ko siya. Yan. I-ano ko sa'yo kung na ano na kita. I-add mo na kita sa ano. Wala man kay signal pa. Christy Tayaman, dito rin ako sis. Ayan, thank you so much Miss Christy Tayaman. Huwag nating kalimutan guys, bukas mag ELS si Miss Christy Tayaman, 2 p.m. hanggang 8 p.m. Pinas time. Pag hindi tayo busy, pumunta po tayo at puntahan natin ang LS ni Miss Christy Tayaman, 2 p.m. to 8 p.m. Ayan. Ayan, okay na? Ayan, Richard's Kusina. Sis, nakita namin ng... Hindi. Tingnan mo nga ito. Yung sa tulay. Ikaw ba to? Hindi ko na lang siguro ganunin. Sagutin mo na lang ako. Yung sa tulay na... Gladman Sumar. Ano yan? Oo, ayan. Oo daw. Ayan. Nakita ko na. Ayaw, i-back pa. Binabak niya kasi, ito yung ginagamit ko na ano. Naku, nawala may lain mo kukuha ng resulta. Wala lain mo resulta. Ah, sige. Okay na daw, nakita na yan. Yan. excited si Miss Chris, si Rachel's Ann. At namsay mo out na ko og una kay sayo pa mi unya kay mo adto mi sa school. Ayan, thank you so much Miss Ana Buholana. Thank you sa iyong pagbisita at nanalo ka ng 2WH. Ayan, i-send na ko sa imuha. Or i-send ako sa imuha 2WH tapos ako yung mag-play kay Rachel's Kusina ng 5WH. Sisimulan ko na ngayon yung kay sa kanya. Ayan. Thank you sa inyong patamsak guys ha. Thank you so much. Ayan, may 3 minutes na lang magtutulog na si host. Ayan, 8 million and a half. Ma'am Sai, thank you kayo Ma'am Sai. Love lots, mag-amping mo permi. Ayan, good night sis host. Ayan, Rachel's Kusina, good night sa iyo. Maraming salamat din sa iyong pagtambay sa ating tambayan. Sleep ka na. Take care kayong lahat mga sis. Ayan, take care daw tayo. Sabi ni Miss Ana Buholana, Rachel's Kusina, sleep ka na. Yes, mayroon pa akong 3 minutes. Mag-sleep na ako ngayon, guys. Napusin ko na lang to. Kung matutulog na kayo, guys, it's okay lang kung matutulog na kayo. Ayaw pa, bawal na ano. Bawal na yun. Thank you sa inyong patamsak kay host, ha. Thank you so much sa inyong pagtambay. Sabihan nyo lang ako kapag kayo ay merong LS kasi para mapuntahan. Ikaw din sis at Miss Ana Buholana from Rachel's Kusina. Ayan. Tahimik lang kasi yung iba guys eh. Nag-sleep na siguro. Ayan. See you again next time sis. Time to sleep na. Ayan. Yan. Good night sis. Host, anong schedule pala ng LS mo? Ano po kasi Miss Christy, tama yan. Yung LS ko, usually gabi talaga siya. 10:20 to 10:30 ng gabi. Saudi time. Anong oras ba sa Pinas yan pa? Ha? 10. Ano kasi umaga na kasi sa Pinas pag ganitong oras. Umaga na sa Pinas kasi
Yan guys, kung Sige. Yeah, 1 minute. Magsasara na si host ng bahay at anong tawag nito? Rachel's Kusina, iaano ko sa'yo yung i-add kita ngayon pagkatapos nito ha. Good night guys from Rachel's Kusina. Pagkatapos nito, 1 minute na lang. Pagkatapos nito, i-add kita sa FB World para maano kita. Si bukas, si Christy Tamayan, may LS pala yan. Sino ba to? Si Kat Ferrer. 5 p.m. Pinas time. Okay sis, salamat. Salamat din sa'yo. Pag matulog ka na si Rachel's Kusina, it's okay lang. Ayan. Thank you so much. I-send ko sa'yo at saka Misay yung mag-add sa'yo ha. Misay. Tapos, madali lang naman na makita mo yun siya, sis Rachel's. Kasi yung profile ng FB namin, profile din ng YT. Okay, sis. Salamat from Rachel's Kusina. Ayan. Maraming salamat sa inyong pagtambay sa ating balay, sa ating house. Ayan. Sige. Okay, dokie, sis. Okay, dokie. Sige. 7. Ano ba to? Ayan, si Christy Tamayan. Tayaman. Ano ba yun? Tayaman? Si Christy Tayaman. Ang LS mo bukas is 2 p.m. to 8 p.m. Pinas time. Anong oras yan dito pa? Alas. 2 p.m. to 8 p.m. ng gabi? Umaga? Sige. Baka puntahan ko rin bukas si Christy Tayaman. Tapos si Rachel's Kusina, ipatakbo ko na siya ngayon. Again, naging 8 na tayo sa bahay, guys. Shout out dyan sa mga BGBG. Ayan. Salamat host. Balik ako sa next LS mo. Ayan, thank you so much. Salamat Christy Tayaman. Bukas pupuntahan. Hindi ko maano kung kasi sa nga ba 2 p.m. sa Pinas. Advance ba dito pa late? Advance? Alas 9 ka na rin sa buntag, no? Ang 2 p.m. Alas 9 na rin sa buntag. Okay. 2 p.m. diri sis Christy Tayaman. 2 p.m. dito, alas 9 sa buntag. 2 p.m. sa Pinas, 9 a.m. ng umaga dito sa Saudi. Good night and God bless all. Ayan, good night din Christy Tayaman. Have a sweet dreams. Stay safe. Ayan. Magsa-signing off na si host. Good night. Love you guys. Bye. Thank you sa panonood. Off ko na ha. Bye.